Kwento, lele mo niya kita. Okay, pa. Okay, you may go. You may go. You may go. Yan, iba yan ha. Kukuha na ng idea. Alaki sticker. Isang kumangin eh. Kwenta yan. Pagkakitay. Okay, paalala lang, paalala. Magkukuha tayo na ito. Wala pa silang number niya, no? Wala pang number. May mga number na ba kayo? Ayun, na-scramble siya, no? Ayusin muna yan. Okay lang yan kasi hindi naman ano. Pag lisensya, ang alam ko, pag lisensya, mas i-secure natin. Bibigyan silang number para alam nila yung okay ako mag-lecture. Kanto guys. Ayan, sakay lang kayo dyan sa Siptoda. So ayan yung GT guys, no? Ayan yung Talyer. So ayan yung kay Bakani. Sa clinic ni Bakani, ayun. Kung hinahanap niyo si Bakani dyan, andyan dyan lang si Bakani. Okay. So Emerald. So kung gusto niyo mag-gym, meron gym dyan sa taas guys. Okay, let's go. At dito naman meron tayong mga kainan dito guys, no? Ayan. PK Hub. Alright. Tapos may pubs. Ano na yung pubs sa inyo? Mga popcorn. Mga pagawaan ng pabango. Tsaka popcorn, no bossing? Alright. So gusto nyo rin tumingin-tingin ng mga popcorn dito guys, no? Ayan. Ito naman. Oy, Fatima Pable, shout out. So ito yung dating ano, Uniply guys, no? Sarado na sila ngayon. Okay. So, Pandan Road. Welcome to Pandan Road. Si Ben 10, ay Ben 11 pala to. Japan Surplus guys, ayun, no? Kung hanap nyo yung mga surplus na upuan, lamesa, meron dyan guys. Ayun. So ayan, may hardware din dun guys. Okay. So sa ngayon, hindi masyadong challenging yung daan guys, no? Walang traffic. Smooth. Pero pag may pasok na, nag-uumpisa na yung traffic. Going to Marky Mall, papuntang Kutud, Magalang, ito yung daanan guys. So kagandahan dito guys, maraming dikit-dikit na ano, gasoline station. Ayun, no? Ang presyo ng gasoline natin ngayon dito sa Pilipinas ay 64. So extreme. So yan. So parang premium, unleaded, tsaka diesel. So 61, 63, 64. Yan yung presyo ng gas natin yan guys. So ayan yung ating hardware. Ayan guys, so. Ayan ating hardware. Tapos Adesa. Shout out sa Adesa. Mga nagpapahulugan siguro to guys ng mga appliances. Okay. At dito guys, may gumagawa ng mga ano, glass aluminum. Ayun, no? Welcome sa Pure Gold. Ayan yung Pure Gold natin. Pure Gold Pandan. Ito naman yung second gate natin sa Victoria Street guys. So dito nakapila rin yung mga ibang tricycle driver natin na Sipto the Boys, Mambong. So ayan ang Pure Gold guys. At ito naman po ang pinakagwapo. Ano masasabi mo boy? Kamusta ang pasada? Balo mo naman, masagi hindi eh. May sira ko bisa ting lalaki niya mo kami ko. Ay, ninananda ka sa ting lalaki. O may hindi ka siguro may nga ika ako eh. Balo mo naman eh. Nakakal na. Ala ni John Lloyd kanyan. Naya po eh. O nino nakakanyan yan eh? Jay Manalo. Jay Manalo. Balo mo naman. Alias Totoy. Molo. Ay, Jerry Boy. Shout out kay Jerry Boy. Ano na talaga Jerry Boy?
Sa lesson no rin madano. Ah, very good, very good. Dali mo yung Ay, wow. Nasa SNF. Manakit na yung masali sa karen chicks kanyan. Wow, nanim. Asa no rin chicks kanini, bal no rin malago. Ah, wow, very good. Okay tayo, Pacheck. Shoutout kang Pacheck. Ayun. So, alam nyo na ba na may gwardiya na tayo ngayon na Blue Guard? Meron na? Oo. Magkabila yan guys, ha? Ay, wow. Pero nakatimbre na yung mga Siptoda boys, libre pumasok. Wow. Pero mag-aabil din tayo na ng sticker niyan balang araw. So for now, Ano yung bukas na? so ang tinutukoy mo? Bukas o... Yung sa gate dyan guys. So yung tinutukoy na oras dyan ay 7 to 7. 7 ng gabi, 7 ng umaga. Okay lang ba sa'yo, Pacheck? Okay lang. Okay, very good. So ayon sa mga tricycle driver ay okay lang daw guys. So ang bukas yan ay 7 to 7. Hola, kwanto ko pa. Makikita mo, Jerry Boy. Shoutout kang Jerry Boy. Ayan. O sige, lakwanto ka pa. Shoutout kaya kay Bernard. Shoutout kang Bernard. Ayun, no? Ang pinakamabait na driver. Ayan. Alright. So ayun mga tricycle driver natin guys. Ito yun na Mesa de Guzman. Okay guys, so may Palawan din dito. Palawan Express. Ayan. May Palawan Express tayo. Tapos sewing machine sales and service parks. Ayun guys, oh. Kung gusto niyo magpa-repair ng mga sewing machine, nag-repair na bossing? Ayun guys, so sa lahat ng mga nanonood ko na may sirang sewing machine, pwede kayo pumunta dito sa Victoria Street. Ayan. Ayan na kanilang ginagawa guys. So mag-inquire na lang kayo, ha? At eto naman yung Palawan Express. Meron na tayo dito guys. Okay. So eto na ang ating gate 2. So may gate 2 na tayo. So we have here ay Blue Guard. Hello, good morning. Good morning, good morning. So ito yung mga rules natin dito guys, no? Yes, madam. Good morning po. Okay, may Blue Guard na tayo. Okay, so kamusta naman yung ating pinaka? Okay. So, kailangan maging komportable ang ating mga gwardiya kapag nasi-CR. May tubig, may kuri. Hindi daw yung ano dyan, yung kubeta. Ibigay yan, magdadalit yung pinaganitan na. Kaya lang meron lang lalagyan ng tubig yun. Okay. May flash. Para lang maglagay sila ng yung pinagkalasan sa bahay namin. Okay, so salamat sa nag-donate. Saka ito. Ay, wow. Oo, ito dyan. Kailangan lang ng karpintero, kaya mason. Okay, sa lahat ng mga kababayan ko dito sa San Ignacio guys, no, sana supportahan nyo kami para mas lalo pa nating mapaunlad ang ating subdivision. Ayan, sa tulong ng ating mga officers. Ay, wow. Wow. Ipurok, ayan o. Ayan. Ayun, tama yun, tama yun. So, may pinagpaplanuhan sila guys. So, guys, kung gusto nyo nung mag-donate, no? Para sa ating barangay, sa ating security force, kailangan talaga ng tulong dito guys, no? Papakita ko lang yung CR. Ayun guys. So, ito yung CR dito guys. Excuse me. So, Kahit na bigay na lang siya ng ano. labor, ganon. Para mapaayos natin yung ano. Okay, okay. Nanawagan po kami sa mga willing at gusto pang tumulong. In kind materials guys. Mga tira-tirang pintura na pwede pampaganda dito guys, no? Hingi kami ng konting tulong, no? Okay. So ayan guys, no? Check natin yung looban. Ayun. So kailangan maging komportable rin yung ating gwardiya. Pero plywood, wala kaming plywood pero pintura.
Ayan, so ito yung daanan ng tao guys, no? Pag minsan sinasarado. Pag sinarado na yung gate, baka pwede na rin dito. Okay. So, ayan yung ating guardhouse dito guys. Medyo ito yung kanal guys, no? Okay. Ng ating security. At ayun, may ilaw tayo rito guys, no? May ilaw tayo. Kaso nga lang, wala lang kuryente yung mismong guardhouse natin. Alright. So ito yung tatawag natin Victoria Street, second gate ng San Ignacio Subdivision. So ang oras dito guys ay 7 to 7, no? 7 ng umaga at 7 ng gabi nakabukas. So ito try natin dito guys, no? Obserbahan natin. At ayun, may sticker siya. So ayun guys. Oh. Ayan na. Si siya, no? Okay, so yan yung pag may sticker na ganon, hindi pa nang hassle guys, no? Kaya mag-avail na kayo ng sticker. Okay. Thank you. Aha. Okay, thank you. Eugenio. Okay, so. Ayun, nakatago. Minsan dapat sa masano, no? Okay, thank you. Oh, hold nyo muna ron. Hold. Okay, sige po. Picture lang namin kasi hindi kami pamilyar. Okay. Oh, sige. So yan guys, no? Pinapamiliarize niya rito yung sticker ng San Ignacio saka Phase 2 Subdivision, no? Parang ang linaw naman ito. Okay. Awa. But ngini bossing at tanang kay Blue Guard. Wah. Okay. Service okay. Okay. Good job. Salamat sa ating mga Blue Guards na active at laging handang magbigay serbisyo. Okay. Hanggang dito na lang guys. Bye.